So what's up guys, so ngayon pumunta po tayo ngayon sa Chef Benny's. Kakain po tayo dun sa Chef Benny's Kitchen. Meron po sila dun mga unli guys, may mga unli food sila such as unli wings with pasta and then iced tea ata yun. Then may unli rice din. So I'll update you guys later, so bye bye. Baba-price pa po eh. Ako. Yay! Nalidar sa salted egg. Pwede na i-mix para try nyo. Mix na po. Oh Lord. Okay na. Ilan na yun? Kaya na lang po natitira yan. Kaya pa kuya? Happy birthday boy. Kaya pa? So what's up guys, yun nga, kakagaling lang po natin kanina sa Chef Benny's. So yun nga, in-avail po natin is yung wings and pasta. Without rice siya guys, pero may included na po na isang glass of iced tea. So yun, so wala po kami ngayon, kasama po namin si Kuya, si Kel, si Mami Aba na birthday po, kita ko. Si Kuya Mark, yun, birthday din po. Si ate, si mama, and then si ate Carm. So yun nga, napakasulit guys kasi halos naka 80 pieces wings kami guys, kaming 8 na. So parang kung tatansya mo, tig sa 10 kami kung i-divide mo siya sa 8. Tapos, yun, yung sa unli pasta nila guys, ang variation po is meron silang japchae, carbonara, spaghetti, pesto. Yun, yung 4 na yun. Pero since ang pesto is unavailable, yung 3 lang po. So ang natikman po namin dun is yung mostly is yung carbonara and pesto. Ay, yung pesto. Japchae, hindi po kami nag spaghetti kasi common na. Then yun nga, sa taste test naman dun sa pasta guys, masarap. Sobrang sarap po. Yung japchae nila, Lord God. Yung japchae nila guys, sobrang masabaw. Masabaw. Yun. Tapos yung carbonara nila, sobrang daming serving guys, kaya hindi kayo malulugi. Kaya I recommend it to you guys. Ito sa may Comembo lang. Lalagay ko po dito yung map guys, ito sa gilid, and then yung page nila para po makita nyo kung saan po sila malolocate. So yun na nga, sa kanilang flavors naman ng wings, meron po silang tatawa ko. Meron silang barbecue guys, honey butter garlic lemon na may mustard, yon. May lemon din. Tapos hot and spicy din. Marami pa, hindi ko kabisado. Pinicture ko naman po yung menu, so don't you worry po, makikita nyo lahat ng flavors. So ayun guys, to end this video, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para mag-update ka lagi sa mga videos. So salamat guys sa pagsama muli sa aking pagkain, kaya tayo tumataba, pero papayat na tayo guys. So yun lang guys, mga katropa, bye bye. Wait po pala guys, yun. Buti na po pinalala po ng ating birthday celebrant na si Mami Aba. Yun po, kapag po pala nag-celebrate po kayo ng birthday nyo, meron po kayong libreng turon na may ice cream. Yung turon nila guys, merong saging na may langka. Hindi siya yung typical na turon, kasi masarap guys, masarap. So ayun, libre po yun. Pinakita ko siya sa inyo kanina sa video, and then bumili rin po tayo ng cake para po kila Mami Aba and kay Kuya Marks. Yun na sa Goldilocks po. Ayun po, ito po pala si Mami Aba, pakita ko po sa inyo. O si Mami Aba, ay ang bilin. Ito po si Mami Aba, ating birthday celebrant. And si Kuya Mark naman po. Hi, thank you. Ilang beses na po natin siya nakas. And si Mama. Ito na po gusto niya magpakita. Nabusog ako, thank you. Si Ate Carms, natutulog na. Si Ate, papaganda. Papaganda na naman. Joke lang! Magagalit na naman yan. Joke lang.
Dalaga ng Pilipina ba ba? Katawa na nga ni Kuya. So nandito na po kami ngayon sa McDonald's sa Nuwangin kasi pauwi na po kami guys sa bahay. So yun lang po. Maraming salamat po for watching again my video. So don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para mag-update kayo sa mga video. So yun lang guys. Paalam!